Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain simayon uh, Masya mga kapatid Nandito tayo ngayon sa Istiraha al -nikra at kasama natin yung mga masisigasig na Tawag rito Ito, kapatiran sa Islam Ayan, Masya Allah ah, Ganda agad ng ngiti ni Brother Yusuf <laughs> Assalamualaikum bro At uh, sa mga bagong balik Islam Assalamualaikum sa inyo Masya Allah. Kay brother Mukhaladin, Assalamualaikum. Alaykum Masya Allah. Kay bro, ano pangalan bro? Abdul Latif. Abdul Latif. Allah, Masya Allah. Ito yung mga bagong balik Islam. Assalamualaikum sa inyo mga kapatid. At yung legend dito, si brother Amir. Ayan eh, o. Mga legend na yan dito Si brother Isa, pati si Abdul Aziz. Ayan. Welcome back bro. Ha? Salam ka Saad, Salam ka. Alaykum Assalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sana yung chula natin, bro Amir. Kala mo may tayo. Ah, hindi. Nagkasakit. Ah, siya Allah. Okay, bismillah. Insya Allah, sa gabing ito, ang tatalakay natin ay isa sa mga kwento, pero hindi natin ito isa sa Summarize lamang, masyadong summarize talaga. Sa isa sa mga tafsir ng Suratul Buruj, you no, know, isa sa mga talata rito, ikukwento natin siya Allah subhanahu wa ta'ala ng napakaikli dito sa al buruj ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran Qutila ashabul ukhdud, pinatay sila silang mga nagsi, nag sisampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala sino yung pumatay sa kanila ito yung kwento sa, sa lamang natin Merong kasing hari sa panahon na ito na nag-aangkin na siya ay Diyos siya yung Panginoon. Napakarami na itong kwento noong unang panahon. Alam natin yan. Kaya nga uso noong araw yung digmaan. No? Sa Europa, yung Persian Empire, Roman Empire, at, oh, yung mga nauna pang mga impero na yan. Bago pa yung Islam, ibig natin sabihin, no? bago pa dumating yung Islam. Nung dumating ng Islam, siyempre, si Propeta Muhammad SAW, sal wasallam uh, nagparating ng dakwa hanggat sa uh, lumaganap ang Islam sa pamagitan ng pagpaparating ng Islam. Ngayon mga kapatid, may isang hari, ito ay nabanggit sa Bala ng Quran, na ang turi niya sa kanyang sarili ay Diyos. At lahat, lahat ng hindi maniwala sa kanya, ang parusa itatapon sa malalim na hukay at doon ay may mga panggatong, may apoy, susunugin lahat ng hindi maniwala sa kanya. Ilarawan natin ito mga kapatid kung sa panahon natin ngayon. Kaya ba natin itong ilarawan? Hindi ka maniniwala sa hari. Ano yung gagawin sa'yo? Itatapon ka sa apoy. Nang buhay. Yan ang kwento, buhay. Sa China nga, mga kapatid, sa China, yung sa Turkistan, alam natin kapag Ramadan, ang ginagawa ng mga Muslim, ano? Nagpa-fasting, di ba? Yung ibang Muslim doon, hindi nagpa-fasting. Totoo, hindi nagfa-fasting. Bakit? Hindi naman lahat, no? Pero yung iba nagfa-fasting. Karamihan sa kanila. Ngunit yung iba, dahil sa takot nila sa government ng China, hindi, hindi sila nagfa-fasting. Yan ang katotohanan. At doon, bawal yung balbas sa China. Ganun yung kalagayan ng mga Muslim. Bawal yung hijab. Kapag bata ka pa, hindi ka pwedeng pumunta ng masjid. Bawal ka magturo ng Islam sa labas. Bawal ka magdawa. Kasi mga komunista yung tao ron eh. Yung government na yun. Kawaway mga Muslim doon. Kaya eto yung kwento natin kung uh, binigay ko lamang halimbawa yung sa China kasi may mga ganung Muslim eh, yung inaapi talaga hanggang ngayon sa kasalukuyan etong mga yung kwento na ito yung mga naniniwala kay Allah na iisa lamang ang Panginoon ani yung parusa sa kanila itatapon sa sa apoy na yon ngayon may isang syempre nakapila sila tatanungin Maniniwa, naniniwala ka ba sa harna siya ang Panginoon? sasabihin ng kapag sabihin niya, oh siya yung Panginoon, hindi siya itatapon. Pila. Hanggat sa may isang kwento rito, yung huli, sabi pa ni Propeta Muhammad SAW, walang nagsalita na bata maliban sa apat. At kasama rito, yung bata na ito. Isa sa mga kwento nagsalita na bata, yung Ashabul Ukhdud, ito, at ito yung kinukwento natin, yung babae na hawak-hawak niya yung anak niya isang gol kasi yung, bab yung babae na ito, naniniwala kay Allah. Naniniwala sa nag-isang Diyos. Para nagdalawang isip siya na itapon ang sarili niya sa, sa apoy na yun. Kasi kasama niya anak niya Walang nanay na gustong mamatay ang kanyang anak. Ang iba nga, yung nanay, gumagawa na ng, ano eh, ng mahirap na trabaho, ng ibang bansa, iniiwan yung anak nila para lamang sa kanilang anak. Sa kalagayan na pa kaya ito, itatapon ang kanyang sarili kasama yung anak niya. So nagdalawang isip yung babae na ito. Sa puntong ito, nung siya nagdalawang-isip, nagsalita yung bata. Sabi niya, "Isbiriya umma, fa innaki 'ala al O aking ina, magtiis ka, magtimpi ka sapagkat ikaw ay nasa katotohanan, ikaw ay nasa tunay na paniniwala na desisyon. So kaya yung ginawa nung nanay, itinapon niya mismo 'yung kanyang sarili sa sa apoy na 'yon kasama ng kanyang anak. Mas nang ibabaw sa kanya yung paniniwala sa nag-iisang Diyos kaysa sa parusa. Ngayon mga kapatid, Sabi, ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa bala na Quran, ang daming Muslim ang namatay sa pangyayaring ito. Pagkatapos, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجَرٌ غَيْرٌ مَمْنُونَ Allahu Akbar. Pagkatapos nilang patayin ang mga tao, ang mga naniniwala sa nag-iisang Diyos na si Allah, pagkatapos sunugin ng buhay, ano pa yung sinabi ni Allah? Ilala eh, din tao. Kapag nagbalik loob yung mga pumata, yung mga pumaslang, nagbalik loob yung mga pumatay na yon at sila nagtauba, tunay nagbalik loob kay Allah at gumawa ng mabuti para sa kanila ang malaking gantimpala mapapasa kanila yung paraiso. So mga kapatid, ang point natin dito, yung awa at habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ay mapagpatawad. Kahit gaano kalaki ang kasalanan ng isang tao, pinapatawad ni Allah. Tinatanggap ng Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala, ang sino mang tao ang magbabalik loob sa kanya. Kaya nga sinasabi sa ibang talata, Kul ya ibadiyalladina asrafu ala anfusihim. Sabihin mo o oh Muhammad, Alladhin kulya ibadiy alladhin asrafu sa akin mga alipin. So lahat tayo kinausap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipabatid sa kanila o Muhammad na naging mapagmalabis sa kanilang sarili. Ito, alladhin asrafu ala anfusihim. As al as Gumawa ng droga, nakapatay, loko, ng ape, lahat na ng kasalanan na gawa niya, naging mapagmalabis sa kanyang sarili. La taqnatu min rahmatillah, ang sabi ni Allah. Huwag kayong mawalan ng pag-asa sa awa ni Allah. Innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Ang lahat ng uri ng kasalanan ay pinapatawad ni Allah. Innahu huwal ghafurur rahim. Tunay na si Allah ang mapagpatawad at mahabagin. Mga kapatid sa Islam, si Allah subhanahu wa ta'ala, kahit gaano kalaki ang kasalanan natin, bukas ang kanyang pintuan. At kapag tayo magbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala, kapag tayo magbabalik loob sa kanya, hindi tayo magbabayad. Hindi natin kailangan pumunta sa imam o sa ustad para sabihin yung kasalanan natin. Ustad, imam, nakagawa ko ng ganito. Sa mga kristyano, anong tawag dito? Confession. Kumpisal. Confession to the sa Islam, walang ganun mga kapatid. No? Yung mga kasalanan na nagawa mo, pinagtakpan ni Allah, walang nakakakita, walang nakakaalam sa pagitan mo lamang at pagitan ni Allah, Huwag mo nang sabihin sa iba. Ano mang kasalanan niyan, huwag mo nang ipagkalat. Huwag mo nang ipagsabi. Pinagtakpan ka ni Allah. Ganito, ganito kaganda ang ating relihiyon. Diretso tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Magbalik loob tayo sa kanya. At ang sabi rin sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ta'ibu min ang taong nagbalik loob kay Allah ng tapat, yung bukal sa kanyang kalooban, parang wala siyang kasalanan parang wala siyang kasalanan. Napaka mahabagi ng ating Panginoon na si Allah subhanahu wa ta'ala. Napaka mauwain niya. Kaya, wag tayong mawawalan ng pag-asa. Kahit kano kalaking nagawa nating kasalanan. Ang tanong, Ustad, araw-araw ako nagbabalik loob kay Allah. Lagi ako nagbabalik loob kay Allah. Pero, paulit-ulit naman ako nakagawa ng kasalanan. Anong gagawin natin? ba diba? Paulit-ulit naman nakagawa ng kasalanan. Ang gagawin natin mga kapatid, huwag tayong mawalan, huwag tayong mawalan ng pag-asa at huwag tayong susuko sa pagbabalik kay Allah hanggang sa maging matuwid tayo. Bakit? Bakit mga kapatid? 'Di ba yung damit, yung puting damit, kapag madumihan, ano ginagawa mo, bro? Laban mo. mo. Kapag madumihan uli? Lalaban. lalaban uli. Kapag madumihan, ganyan 'yung kasalanan. Kapag magkasala ka, magbalik lob kay Allah. At 'wag na 'wag mong hahayaan mang ibabaw sa iyo ang demonyo ang shaitan. Ang sata, si satanas na isinumpa. Dahil kapag siyang nang ibabaw iyo, talo tayo. Ito yung gusto ng demonyo eh. Ang gusto ng demonyo, lahat ng tao at lahat ng mga jin, mahikayat niya saan? Sa impyerno. Makasama niya sa impyerno. ثم لا آتي أنه من بين أيديهم ومن خلفهم وعن إيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. سابينا، بعاقونا kay Allah pupunta ako sa kanilang harap, sa kanilang likuran, sa kanilang kanan, kaliwa, kahit saan, nandun ako. Ngunit sa kabilang buhay, sasabihin ng demonyo, ang sasabihin ng demonyo, ang sasabihin ni Iblis, sa banal na, ang sinasabi sa surat Ibrahim, Fala talumuni walumu anfusakum. Huwag niyo akong sisihin. Sisihin ninyo ang inyong mga sarili nangako si nangako si Iblis, nang no, ang pangako ni Iblis sa atin, gumawa ka ng kasalanan. Magbalik loob ka lang bukas sa susunod na linggo. Next month magbalik loob ka kay Allah. Sa susunod na buwan, gumawa ka lang kasalanan. Bata ka pa naman eh. Saka ka na magbalik loob kung matanda ka na. Ito yung pangako ni Iblis. Hangga't sa nadatnan ng kamatayan, hindi pa siya nakakapag balik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya sabi niya sa banal na Quran, huwag niyo kung sisihin, sisihin inyong mga sarili tunay na si Allah pinangakuan kayo ng totoo. At ako, nangako sa inyo, sinuway ko ang aking pangako. Mga kapatid sa Islam, alhamdulillah, ang relay Islam ay napakaganda. Napakaraming kabutihan na maaari natin gawin. Napakaraming uh, gawain na ito ay bumubura ng kasalanan. Una narito, yung limang beses na pagdarasal sa isang araw, yung pagbibigay ng sadaka, halimbawa, na yung pagbibigay ng sadaka, pagtasbih, subhanallah, wa bihamdi, at naparahin pang kabutihan. Pagpunta sa Makkah, Hajj, Umrah, yung pag-aayuno, mga dahilan upang tayo ay patawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, magbaliklog magbaliklog tayo palagi kay Allah subhanahu wa ta'ala. No? magbaliklog lamang tayo. Huwag, natin, huwag tayong papadala sa iba. Bro, masyado ka naman banal. No? Kasi may mga ganyan, lalo yung mga balik Islam, yung mga bagong yaka lamang sa Islam, Naalala ko rin dati nung bago mo ako, sinasabi na ako ng mga tropa, oh, banal na si ano, si Erlo oh. No, yung unang suot ka nito, ko kopya. Nagtawanan yung mga ano. Pinagtawanan ako habang naglalakad kasi may suot ako nito. Na Ang ginawa ko habang naglalakad papuntang masjid, tinanggal ko. Kasi pinagtawanan ako eh bago mo simpala mga ako noon. 'Di ba? Ano ba naman yung wala tayong kaalaman sa Islam. Konti lamang yung kaalaman natin. Kaya nakakatampo minsan eh. Gusto mo maging mabuti, eh. pero pagtawanan ka ng, kaibigan mo. So yung mga ganun tao, hindi sila yung tunay na kaibigan. Kasi yung tunay na kaibigan, siya, nahahatakin kanya saan? Sa paggawa ng mabuti. No? Ayun yung tunay na kaibigan. Wallah alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baka may mga katanungan kayo, siya Allah subhanahu ta'ala. Sa mga bago muslim, may mga katanungan ba kayo? Braisa, Bro Isa, may tanong? Uh, malapit na yung ano. Yung winter. shala Na, naranasan nyo ba yung winter dito? Hindi. Hindi pa? Ilang buwan na kayo dito? Maglilima pa lang. Maglilima? Masya Allah. Alhamdulillah. na kayo. Handa nyo na. May mga jacket na kayo? Handa nyo Hindi, malamig talaga rito. Kapag taglamig. Bakit ano? Pumasok kahapon si ano? Si sinasabi sa kanya, kung hindi ka papasok ng Friday, pasok ka ng Saturday. Hmm. Kaya wala siya ngayon dito. wala. Yung umaga, ng Friday na umaga, pwede na kayo masunduron, di ba? Oh, Siya lang, pag magkaroon tayo ng kasi rito. Tsaka magkakaroon tayo ng ano dito ha, translate khutba. Yung khutba to yung Friday, dito tayo Juma, ha? Yung after ng sala ng Juma, o kaya lahat bago mag-Juma nandito, tas magsala sa isang masjid dito after nang sala transit yung khutba alam niyo khutba yung sermon to yung friday di ba yung sermon dito is arabic Diba? ba kaya itatranslate natin insha subhanahu wa ta'ala at least nalalaman natin kung ano ba yung tinala ng Khutbah khutba alhamdulillah so wala nang katanungan insha ang Hanggang dito na lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.